Ayan, nakakuha ta. Ayan, oh. Hi guys, ang vlog po natin ngayon ay bago kayo kung paano manghuli ng daga gamit ang mouse trap na nabibili lamang sa Shopee or Lazada. Guys, ang tips ko guys ay ang ilagay nyo ng pain sa mouse trap natin ay tuyo. Kasi ang tuyo ay hindi ito nilalanggam. Kasi kung pag manok or cheese, yung mga matatamis na pain, hindi siya kakainin ng daga kasi maraming langgam. So ang mabuting ilagay na pain guys sa mouse trap natin ay bulad. Okay? Kahit ang ulo lang okay na. Okay? Tandaan nyo yan guys. Ito nga pala ang mouse trap ko. Tapos lagyan na natin ng pain. Ang paglagay po ng pain ay maka lang ng sinulid ng kaunti. Tapos ipunin mo ang dilis. Ano ba to? Hindi pala ito dilis. Tuyo. Kahit ulo lang ang kunin mo. Tapos talian mo ng kilo o lambo. Tapos itong mouse trap na ito dapat i-close sa taas. Tapos kabit mo yung lock. Ayan. Lagay natin ang pain sa loob. Itong mouse trap na ito guys ay mabibili lang sa Lazada or sa Shopee. Ayan. Pag pumasok na dito ang daga guys, tapos hihilahin to nila palabas. Ayan. Hindi na sila makalabas kasi may automatic close na. Guys. Ayan na guys, tapos na ang ating dalawang mouse trap. At ready na ito para ilagay natin kung saan maraming daga dito sa likod ng bahay. Alright guys, kung bago ko pa lang sa channel ko, just click the subscribe button and put a like sa video na ito. Alright, let's go. Ayan na guys, samahan nyo ako guys, ilagay na natin kung saan maraming daga dito sa aming bahay. Let's go! Ayan. Ito guys. Yung isa dito sa dito. Videohin eh. Ayan. Tapos yung isa. Tapos yung isa na. Guys, lagay natin dito. Dyan ko nilagay guys kasi dyan yung palaging may daga. Dito at saka dito. Sana mayroon mahuli tayo bukas. Right? Abangan natin bukas. Let's go! Oh guys, good morning. Kuhaon na nato atong mouse trap. Atong i-check o naanabay sulod. 2,000 years later. Tin tin tin. Saga. Tin tin tin. Tin tin tin. Tada!
Ana, ang buhaton ani. Ten ten. Ten ten, kuha sa ng brush. Ten ten ten. Ten ten ten. I-check na to ang ikaduhang mousetrap. Yan, mao na ni mo ang unang mousetrap, mao ni ang nadakpan. Dako kaayo guys. Okay, ato i-check ang second mousetrap. Okay. Ten ten ten. Ten ten ten. Yan, nakakuha ta. Yan, Dako kaayo, himsog kaayo. Ten ten ten. Ten ten ten. Ten ten ten. Nakadakop na me. Ten ten ten. Nadakpan na amo ang mga buhi. Alright guys. Sa uska gabi nakakuha mig duha ka ilaga. Kaning usa medyo gamay-gamay. Kaning usa grabe kadako.